Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Gusto po muna batiin si Maricel Alcoran Mapula. Hello sa iyo kapatid at uh, I hope magkita tayo soon sa ating house church dyan sa Laguna. Natutuloy po natin yung ating talakayan patungkol po sa being a disciple. I hope this week na no, lumalago po tayo sa pagkakaunawa. Ano ba nga, ano nga ba ibig sabihin na maging disipulo ng ating Panginoong Iso Kristo? at uh, ko na ito ay apply natin sa ating mga buhay. Now, yung tatalakayin po natin ay magmumula po sa 1 Corinthians chapter 11 verse 1. Ito po ay siguro isa sa mga mabibigat na bagay na ang hirap lumabas sa bibig natin. Ako personally, ang hirap lumabas sa bibig ko. Ito po ay sabi ni Apostol Pablo. Sabi niya po sa mga taga-Korinto, kasi nung during that time wala naman silang mga Bible pa na meron tayong Bible ngayon. Sa kanila, ano lang mga so lang. Uh, probably sa Corinto meron silang idea or meron si, maybe may mga scroll sila ng Old Testament. Pero New Testament, yung mga sulat-sulat lang ng mga apostol. Tsaka yung yung literacy rate, hindi lahat marunong bumasa. So talagang nakatingin sila dun sa mga apostol, sa mga tagapagturo ng salita ng Diyos. At uh, sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, ito yung mabigat eh. Sabi niya, follow my example as I follow the example of Christ. Ito po yung talaga yung pagiging disipulo eh. Si Jesus yung discipler natin, siya yung master natin, siya yung lord natin, tayo yung mga disciple niya. So, sumusunod tayo sa Panginoong Iso Kristo. Dapat yung ibang tao, tinutularan din tayo kung paano tayong sumusunod sa Panginoon. Sa Tagalog po, tularan niyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Napakabigat sabihin, no? Tularan niyo ako, okay kayo ah, tularan niyo ako. Ikaw, anak, kapatid, mga kamag-anak ko, tularan niyo ako. Napakabigat sabihin, no? <laughs> Sa akin nga, parang nahihirapan akong sabihin, eh. Uh, pero kailangan po no na someday maging katulad-tulad tayo yung parang worthy para tularan. Ah uh, napakabigat kasi ang madalas na naririnig nating advice, eh, uy, wag mo akong gayahin ha. Ah. Uh, ito yung mga pagkakamali ko in the past, wag mo kong tularan. Pero alam nyo po maganda rin na ano eh, ma-realize natin na ah, hindi magandang advice yung ano eh, yung palagi na lang ganun. Wag mo kong tularan, wag mo kong gayahin, ito yung mga nagawa ko. Kasi pwede namang iba naman, di ba? Pwede namang positibo pwede naman nating no gawin natin ang lahat ng makakaya natin para sa ngayon magkaroon tayo ng magandang halimbawa sa mga tao sa paligid natin upang someday masabi natin sa anak natin o kung kanino man na gayahin mo ko no so si apostol Pablo siya sa ganung level eh na follow my example tularan mo ko tularan niyo ako as i follow the example of Christ So, yung unang katuruan po natin ngayong umaga, being a disciple is being Christ-like. Ang pagiging disipulo po ng Panginoong Kristo ay pagiging katulad ng Panginoong Jesucristo. Um, alam niyo po sa Old Testament, sabi sa sa Old Testament, kung sino yung, sino yung sinasamba mo, yun yung magiging ikaw. If you're worshiping an idol, you will become what you worship. Yeah. Pero pag sinasamba mo ang Panginoong so Kristo, you're worshiping God, you will become like him. Siya yung magiging ano mo standard mo, siya yung gugustuhin mo. Kung ano yung mga katangian niya, gugustuhin mo maging ikaw. So sa atin po no bilang disipulo, bilang tagasunod ng Panginoong so Kristo, gusto natin maging katulad uh, kung ano yung character ni Jesus, gusto nating maging kahalintulad noon. At uh, pinagpapasalamat natin sa Diyos kasi yun, yun rin naman yung plano ng Diyos sa bawat isa sa atin. Na ang bawat isa sa ating nananampalatay sa Panginoong Kristo ay maging katulad ng Panginoong Iso Kristo. Romans 8.29 Talagang plano na ng Diyos yun. Hindi gusto ng Diyos na tayo mamuhay sa kasalanan. Hindi gusto ng Diyos na tayo ay uh, you know, uh, hindi karapat-dapat sa kanyang harapan. Kaya, kaya niya nga binigay ang Panginoong Iso Kristo para talaga mahugasan tayo sa ating mga kasalanan ng sariling dugo ng Panginoong Yeso Kristo, magkaroon tayo ng simula, bagong simula, bagong pamumuhay, at uh, sinimula na ng Diyos yung pagbabago sa atin, tinatawag yung sanctification, binabago tayo ng Diyos araw-araw, at ang future po noon maging katulad tayo ng ating Panginoong Yeso Kristo. So, being a disciple is being Christ-like. So, imagine niyo po yung ating mga sarili, parang sabi ko nga sa kausap ko nung nakaraan no, sa aming house church na para tayong isang mga bloke ng marble, no? Ah, uh, wala niyo si Rafael, napakagaling na ano nun, mag mag you, you know, sculpture. Ah, uh, talagang eh, obra maestra. Tayo po ay obra maestra ng Diyos. Na hinuhubog ng Diyos. Tinatanggal yung mga edges natin. Tinitipak-tipak tayo hanggang sa lumabas yung napakagandang uh Russell, Magandang ikaw na kalintulad ng ating Panginoong Isang Kristo. At yung process ng pagbabago sa atin ng Diyos, eh, maraming pagkakataon sa buhay natin, eh, masakit, mahapde, makirot. Kasi dadanas talaga tayo ng mga you know, trials, hardships, upang mahubog si Kristo sa atin. So, being a disciple is being Christ-like. And number two po, being a disciple is being influential. Kaya sabi, ng, sabi ni Apostol Pablo, rito, "Follow my example as, as I follow the example of Christ." Influence talaga hindi maiwasan na magkaroon ng influence. Eh. If you if you are a disciple of the Lord Jesus Christ, you will really influence other people. Hindi pwedeng disciple ka ng Panginoon pero wala impluwensya. Eh ang sabi ng Biblia, "You are the salt and light of the world." Yung salt, may alat talaga. Yung light, may liwanag talaga. So, hindi pwedeng liwanag ka, wala kang naimpluwensyahan. Hindi pwedeng asin ka, walang naaalatan sa'yo. No, meron talaga tayong positive influence dito sa mundo. So, being a disciple is being influential. If you follow the Lord Jesus Christ, mararamdaman mararamdaman yan ng asawa mo, kaibigan mo, kapatid mo, katrabaho mo. Ay, grabe, disciple ni Jesus Christ. Totoo nga, disciple ni, grabing magmahal. No, grabing magpatawad. Grabe yung pasensya grabe sa kabaitan, disciple nga talaga ni Jesus yan. No? So, being a disciple is being influential. At yung influence natin, hindi lang sa character natin yun na you mabait, mabuti, pati sa standard din natin, tumataas din yung standard natin, yung excellence. Yung nagiging pinakamagaling kang magluto sa iyong, sa, kung nasa culinary ka, pinakamagaling na engineer ka. Bakit? Kasi you're serving the King of Kings and the Lord of Lords. Pinakamagaling na architect, doctor, lawyer. Bakit? You're serving the Lord. So, nagagamit mo yung karir mo, yung trabaho mo, kung anong meron ka, nagiging, nagagamit mo yun to influence other people just because you are a disciple of the Lord Jesus Christ. So, being a disciple is being Christ-like. Being a disciple is being influential. Kaya mga kapatid, tanongin natin ang ating mga sarili, may na-influential ba tayo? Kung ikaw ay disciple ng Panginoon, dapat influential ka. Number three po, being a disciple is being cautious. Kung ikaw ay disciple ng ating Panginoong Iso Kristo, nagiging cautious ka. Talagang very mindful. Iniisip mo talaga na, teka, may matitisid ba sa akin? Teka, nagiging mabuti ba akong halimbawa sa aking mga anak? Uh, cautious ka. Ako very cautious po ako sa lalo sa mga anak ko no. Lalo na yung anak kong babae na I don't wanna break her heart no. Ayoko maging broken family kami dahil natukso lang ako sa kung ano-ano mga katukso na pwede kong uh, you know, we human, uh, I'm a human being. I know I know my propensity to to do evil no. <laughs> Kasi masama talaga yung uh, yung Russell, yung totoong ako. Uh, pero sa biyaya ng Panginoon, binabago ako ng Diyos araw-araw. So, ako, tinitingnan ko yung anak kong babae, tinitingnan ko yung anak kong lala lalaki. So, I really have to be cautious. Sa mga actions ko, sa pakikitungo ko sa mga tao, dapat makita nila na, you no, know, this is my dad, I'm proud of my dad. Yun <laughs> yung ganun ako, ako, cautious. So, tayo rin po, ano, bilang mga disipulo na ating Panginoong Iso Kristo, we bear the name of Christ. dala natin yung pangalan ng Panginoong Iso Kristo na dapat nating ingatan. Bilang application po natin, number one, imitate Christ and be an example. Gusto mo bang maging mabuting halimbawa? Unang-una mong gawin, imitate the Lord Jesus Christ. Kopyahin mo ang Panginoong Iso Kristo. Sabi nga ni Apostol Pablo, ano, ako sinusundan ko si Jesus Christ. That's why, I'm being a good example. Now, follow me. Napakaganda. Actually, napakagandang advice no, no? Pag-isipin -pag natin mabuti. Kasi yung mga advice natin ay, oy wag niyo akong sundan, wag niyo akong gayahin. Parang humble, no? Pero mali eh. Maling-mali <laughs> -mali talaga eh. Pwede naman itama, di ba? Pwede naman nating baguhin na yung mga buhay natin. magsisisi na tayo sa ating mga kasalanan para someday yung advice natin sa mga tao, gayahin mo ako. Kung paano ako tinutularo ng Panginoong Iso Kristo, paano ako sumusunod sa Panginoong Iso Kristo, follow me, gayahin mo ako. Number two, influence people with eternity in mind. Influensyan po natin yung mga tao sa paligid natin. Hindi temporal yung pag-influensya natin sa kanila, kundi eternal. We're thinking of their eternal future. Kaya po ang pinakamagandang influence talaga na pwede nating you know, maiparating or magawa dito sa mundo na ito yung influensya na may kinalaman sa Panginoong Iso Kristo. You have to influence them with the gospel of the Lord Jesus Christ. Kaya napakahalaga na ipamuhay natin yung ibanghelo ng ating Panginoong Iso Kristo. And that brings us to point number three. Instruct others with our testimony. Maganda tong ano na to, no? Yung puntos na to. Kasi minsan pag sinabi natin instruct, ano lagi ay eh, laging kailangan preaching, kailangan magturo ka, you give instruction, ah, uh, you know, gabayan mo sila sa pamagitan ng pagsasalita. Pero merong mas matindi doon eh sa instruction na nagsasalita eh. Yung mas matindi doon yung nagbibigay ka ng instruction by living it out. Nagbibigay ka ng instruction sa pamagitan ng testimony mo. Alam niyo po yung mga kilala ko na very influential people naging influential sa akin, malaking impact sa akin. Yung iba sa kanila, hindi nagsasalita. <laughs> Nakikita ko lang. No? Uh, talagang meron lang silang mabuting halimbawa, mabuting testimony. Naging tapat sila sa Panginoon. Naglingkod sila sa Panginoon. Tahimik na naglilingkod sa Panginoon. Yung testimony nila, bagamat di ko sila masadong nakakausap, talaga ang laki ng impact sa akin. So, ganun din tayo. Mga kapatid, kaya niyo impluensya niyo, mga anak niyo, apo niyo, kapatid niyo, pamangkin niyo, kahit di kayo nagsasalita. Of course, importante yung pagsasalita eh. Kasi we have to communicate the gospel. We have to communicate the word of God. Pero, wag nating isang tabi yung testimony natin. Hindi pwedeng puro laway lang, tapos walang testimony. Iba kasi yung ipinamuhay natin eh. Kapag ipinamuhay mo yung ebanghelyo, ipinamuhay mo yung salita ng Diyos, dun mo masasabing gayahin mo ako. Di ba? Follow me as I follow the example of Christ. Kesa yung puro ang gaganda ng sinasabi natin, pagdating naman sa buhay natin, wag mo ang gayahin na, Yung sinasabi ko lang ang gayahin mo. Medyo hindi masyadang malakas yung impact nun. Kaya nga yung mga magulang, mga tatay, na todo si Garilio, tapos sasabihin sa anak, ikaw ka maninigarilyo ah. <laughs> walang impact eh. Later on, makikita mo yung anak ko, naninigaril na rin. So, instruct others with our testimony. Napaka-tinding, ano yan. You know, you're instructing, you're guiding people with our testimony. Kaya napakaganda po ng isang awitin. Eh. Lagi ko itong sinasama sa, laging pinapakinggan to. Sabi po rito sa chorus ng Find Us Faithful, Oh, may all who come behind us find us faithful. Lord, yung susunod, parang ano to eh, parang panalangin to eh. Lahat ng susunod na henerasyon sa akin, matagpuan akong nagtatapat sa Diyos. May the fire of our devotion light their way. Yung devotion ko, yung paglilingkod ko, yung loyalty ko sa Diyos. Nawa, magsilbing apoy ito na magbibigay ng liwanag sa susunod na henerasyon. May the footprints that we leave lead them to believe and the lives we live inspire them to obey. Sa so para po sa ating discussion, are you a disciple of Christ whose testimony speaks louder than words? Ikaw ba yung isang klase ng disipulo ng Panginoong Kristo na yung testimony mo mas malakas pa, mas powerful pa kaysa sa iyong mga salita? So explain your answer. Now para naman po sa ating panalangin, Father, Thank you because your plan is to conform me to the image of your Son, Jesus Christ. Salamat, Lord God. Plano mo yun at mangyayari yun. I am convinced that someday I will become perfect just as Jesus is perfect. Thank you because I am now in the process of being made holy. Sanctification. So, Lord, enable me to set a good example by imitating Christ. Use me to positively influence people with the gospel. Use my life to inspire people to obey you. Change me, bless me, transform me. Make me the person you want me to be. In Jesus' name, amen and amen. Salamat po sa partner natin sa devotion na ito, si Sister Helen C. Hello po sa inyo, pagpalaing kayo ng ating Panginoon. At kung kayo po ay may natutunan sa devotion natin na ito, ipalam nyo lang po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. Yun lamang po, pagpalaing kayo ng ating Panginoon. See you po tomorrow 5am dito sa ating daily devotion.